Ay, hello po. Kuha po tayo ng okra. Ito, malaki. Sabi, salitaan ng ano. Oh. Hello guys, good morning. For today's video, we will going to share with you our mini garden located in our backyard. Wow, fresh na fresh. Ayan, picture daw muna si mother. As you can see po, nag-i-enjoy mag-harvest ng aming mother. Nag-i-enjoy siya dahil ang tataba at ang lulusong na kanyang mga pananim. FYI din po, 2 dangkal pa lang yung taas ng mga okra na to is namunga na sila. Unlike doon sa tanim namin last year, almost 4 feet pa sa kanya kami binigyan ng bunga. Katulad ngayon, ang babata pa ng mga okra na to, napaka-fruitful na! Yummy! At the end of this video, makikita nyo pa po ang ibang mga pananim ni Mother. Kaya stay tuned until the end of this video. Si Mother ng mga okra sa kanyang backyard garden. Nakapag-share na rin niya si Mother ng mga okra sa kanyang mga kapitbahay dahil siya ay naniniwala that is sharing is caring. Kamatis na kusang tumubo sa ilalim ng puno ng okra. Puno na ang lagayan ni Mother. Hawakan ko daw. Ang dami. Harvest ni Mother. Ang daming okra. Ay, ang daming okra. Puno yung isang plato. Fresh na fresh pa yan. Sa mga gusto dyan, punta lang kayo dito at hindi namin kayo pagkakaitan. Wow!
Yan, si Mother Elisa. Kamatis na. Yan, may mga kamatis na kusang tumutubo sa area na to. Ito ang aming katatanim lang na malunggay. Katatanim lang to. Ito paano nadawan na rin siya. May ilang mga sitaw sa bakuran. Wala pang bunga. Aloe vera sa gilid ng bakod. Yan. Dito mayroong alugbati pero hindi pa siya gaano mataba. And the winner is... She is the winner! Our dear mother! And this one, this is what we call the bungnay fruit. Yan, sa sobra pong dami ng bunga, bumaba na yung mga sanga niya. Ito naman yung mga tanim ni Mother na radish. And now, mag-harvest na din siya. Yeah! Sige pa. Yeah! Tapos, isa pa doon. Wala na kaming mapaglagyan, kaya sa balde na lang namin siya tinanim. Tignan mo. Sige, go. Down to earth naman ng mga kamatis na ito. Nakapag-harvest na nakaraan si Mother sa kanyang dwarf calamansi, pero may mga natira pa naman. Medyo matanda na yung daon ng sibuyas. Backyard garden, meron din yung spring. And lesson po ang aming expense sa water bill dahil yung aming binibili sa aming garden is nanggagaling na dito.